Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Make and Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat magustong magpo-call sa atin online and business consultation, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, so, start na agad po tayo. 3 sangkap ng matagumpay na negosyo. May ingredients kasi yan eh. I don't know kung sa mga business schools kung nadidetalya siya, pero ito po ay based lang sa mga nakakausap natin, business owners, and experiences natin. So, I think lahat ng negosyo, merong sikretong sangkap. Di ba pagka nagluluto, ay, ba't masarap ang adobo? Eh, kasi meron akong sikretong nilalagay dyan, di ba? Like kagabi, ulam namin ay adobong, ano yung cut? Ito yung baboy. Okay? Iba yung pagkakatimple eh. So, meron something unique. Siguro may sikretong nilalagay yung nagluluto sa amin. Pero sinasabi ko, sa lahat ng negosyo, ganon. Diba? Meron sikreto. Ba't siya naging matagumpay? Ba't ang dami niyang kliyente? Ang dami niyang sales? May sikreto. Kailangan may sikretong sangkap. Okay? So, meron tayong 3 i-discuss ngayon. Okay? Pero, ayan nyo muna ako mag-announce bago agad tayo magtuloy. Sa lahat ng gusto pang humabol, How to Rockstar Your Life. Online course, kanina nag-start na, nagtawag na ako ng mga estudyante ko. Magkakaroon tayo ng, ito bonus package to. Meron kayong one-on-one talk with Doc G. 2 beses. Okay, so may tinawagan na ako kanina sa California. Sir, yan. So yung iba pa, tatawagan natin mamaya. Hindi pa lang sila available, okay? So, how to change your life in 28 days. So, how to rockstar your life, right? So, pwede pa kayong mahabol. And sa lahat naman gusto mag-avail sa ating lockdown promo, meron tayong 2 e-courses and 2 e-book na ibibigay sa inyo for only 4,000 pesos. Hanggang April 30 lang po ang ating lockdown promo. Okay? Alright, so, yan. So, sangkap ng matagumpay na negosyo. Number 1, unang-una. Okay? Ang first po natin sa R ay, yan. Nagets niyo po ba yung mga circle na yan, mga kaibigan? So, ang first ay relationship. Yan. Kat, sabihin mo nga, wag masyado muna sila may pasensya na po. Live kasi yan show natin. So, R is relationship. Kagabi kasi, kausap ko, meron akong isang business na kausap. He's the CEO. Sabi niya sa akin, Doc, meron tayong project. Okay? So, dadalhin kita sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, okay? So, interested naman ako sa project, pero sabi niya, Doc, 2 purpose natin. Okay? So, to start getting clients and to build relationship. Pinaka-emphasize niya, sabi niya, Doc, sa lahat ng pupuntahan natin, we will build relationship. Okay? So, it's not all about the income. It's about building relationship. And that's the secret. Kaya alam nyo, dito sa Bataan, it's a multi-millionaire company. At nakita ko paano yung process niya, ano yung sikreto niya. Ang sikreto niya, building relationship. Kasi one time nagkaroon po siya ng bisita, mga taga-Pangasinan. So, I was there. So, nakita ko paano yung asikasuin. Yung asikaso talaga parang bisitang-bisita talaga. And kala mo kamag-anak niya, pero clients niya lang po yun. That's building relationship. Okay? So, ano ba yung benefit and paano ba natin i-build ang ating relationship? So, paano tayo magpunta sa benefit niya sa ating negosyo? So, ano ba yung mga ways para mag-improve ang relationship mo sa iyong clients? As a business owner, dapat po, we desire that. Isa siya sa mga target mo, kailangan makabuild ko tong relationship na to. Kailangan maging maayos kami nitong kliyente ko. Okay? So, paano ba nangyayari? Number 1, you need to improve your communication skill. That is, learning the art of asking question, learning the art of talking to them, negotiating. Lahat, may art po yan. And that's communication. Kailangan makuha mo sila dun sa the right way of negotiating things. The right choice of words. So, to build a better relationship, dapat alam natin tamang communication. And second is, meron tayong tinatawag po kasi na merong interpersonal intelligence. Sa school po, sa EDUC, dahil ako nagtuturo ng EDUC sa College of Education ng Asia Pacific College of Advanced Studies. Meron po doon na the multiple intelligences.
Di ba dati ang talino lang natin is about academic? Ngayon, hindi na po. So, basta marunong ka makipag-deal sa iba't ibang klase ng tao, you are intelligent. That's interpersonal intelligence. So, kailangan nag-improve yan. How to deal with people. How to deal with different types of clients. Dapat alam natin yan. May masungit tayong clients, di ba? May mababay tayong clients, may mainitin tayong ulo na clients. Dapat alam natin pakitunguhan lahat na yan. Kaya siya interpersonal intelligence, interpersonal relationship, to build our relationship sa ating clients. Alright? Next. So, para maging maayos din relationship natin sa ating mga kliyente, dapat malinaw lahat ng pinag-uusapan. So, hindi pwede, sige, okay na yan, bahala na. Hindi pwede yun, kasi magiging cause ng mga conflict. Kasi para maayos ang relationship mo, ikaw na business owner at ang iyong clients, dapat wala kayong mga, mga tagumba, mga gray areas na hindi malinaw. So, kung 10 deals, 10. Okay? Kung 5,000, 5,000. Malinaw lahat ng contract, malinaw lahat ng mga agreement nyo. So, bago umalis, sabihin mo, so, dito tayo Okay, so, ito po bali na pag-usapan natin, mama, sir. So, pupunta po kami dyan, 5 visits po and everything. So, malinaw ang mga detalye ng mga deals at kontrata sa iyong kliyente. Okay? And sometimes, you exceed sa expectations nila. For example, ganito, yung mga nag-enroll sa e-course ko, online course, so, ang usap namin, videos lang talaga eh. So, bigla sinamahan ko siya ng 2 call, personal call from Doc G. So, nag-exceed ako dun sa expectations nila. So, they were not expecting na makakausap ako 2 times. Okay? So, mag-exceed tayo ng content for better relationship. And doon sa mga kumuha ng lockdown promo ko po, nagdagdag pa ako ng isang e-course. Yung e-course ko na first book ko, How to Embrace Transformation. Kasi ang usap namin po doon, 2 e-courses lang, tsaka isang e-book. So, dinagdagan ko pa ng isang e-book pala, e-book. So, exceed some expectations. Diba? Pag sabi namin, sige po, mag-deliver ko po yan ng, kahit sa date lang naman ng April 30. April 29, nandun na. Diba? Mas maaga. Or sabi mo, 11 boxes po. Ay, ginawa ko po ng 12 para sa inyo na po yung extra. Something like that, diba? You exceed the expectations. Hindi na kukuha sa iba yun. Sa'yo na yung kukuha. Diba? And, yung mga konting pasensya, konting, may complain na konti. Sige ma'am, next time gawin natin. Pinapatulan mga kliyente, okay? And you can give like birthday, di ba? Magpadala ng lechon, magpadala ng kahit cake lang. Di ba? Alam mo, may mga clients ako talaga na sometimes greetings lang, or kung may time talaga, malapit, padala ng cake, so something like that, okay? So you build the relationship sa iyong kliyente. Mahalaga yung sangkap ng negosyo. So that you will have more, eto effect na, more clients. Kasi kukwento ka na, di pwede hindi kwento eh. Ay, doon ka nang bait nun eh. Ay, nagbibigay yan ng ay, maaga nagdi-deliver yan. You get more clients. Ay, yung tinatawag nila word of mouth. Okay? And another advantage of that, dahil okay na relationship nyo, you can apply cross-selling and upselling. Meaning to say, kung meron ka pa ibang products, kukunin pa nila, mabebentahan mo pa siya. Let's say, for example, nagde-deliver ka ng cement, okay? Okay, so meron ka pang ibang items, so bibilin pa nila yan. Or upselling, for example, dapat bibili lang sila ng, for example ko po, may business kasi online business tayo ngayon eh. So, bumili lang siya ng, let's say, ng e-course. So, upselling, magpapa-coaching pa siya, personal coaching, or bibili ng ibang course pa. O something like that. So, kasi nga, nasiyahan siya sa iyo eh. Yung kausap ko po kanina, kinausap ko siya for online course. So, ngayon, nabili pa siya nung e-book and other e-courses. So, something like that. It's cross-selling and upselling. So, magbibili pa sila ng ibang produkto o ng produkto na mas mahal pa doon sa binili nila sa iyo. That's building relationship. Okay? Second sangkap ng matagumpay na negosyo, sikreto. Bakit masarap ang adobo, bakit masarap ang sinigang niya? Okay? Because of novelty. Yan. Novelty. Ito yung original concept mo. Hindi pa rin tayo dapat umaalis dyan eh. Yung original na sa'yo lang yan, na ikaw lang meron, ikaw lang nag-o-offer. That's originality. Kaya sabi ko, huwag tayong matakot na maglabas ng ibang product, ibang services. Dok, parang hala naman nagaganon. Mas maganda nga eh. I remember nung
una ako nagko-coach na nagtatanong lang sa akin, anong decision, anong gagawin. Then kinukwento sa mga close friends ko. Sabi nila, Dok, meron palang ganyan. Meron palang ganyan na work na they will pay me, tapos mag-uusap kami online ang mga tanong. Simple lang naman po yung mga tanong. Dok, saan ko ilalagay yung 100,000? Dok, uwi na ba ako? Dok, may isa pa nga nagtanong, Dok, patatawarin ko ba yung asawa ko? Dok, saan ba ako? Mag-stay pa ba ako dito? Hindi. Mga simpleng tanong lang. Mga simpleng question na they need guidance. Sabi nga ng mga friends ko, meron palang ganun. And that's novelty. That's original. Original from Doc G. Na kung meron mang ganun, siguro baka isa tayo sa nagpauso na pwede yung online coaching. Then you just ask me questions na walang nakakatulong sa'yo, na hindi mo alam how to start this. That's kasi hindi pa po ako business consultant before and business coach. Not that, hindi ako dun nag-start. So meron tayo ibang sinimulan. Yun lang, simple questions. How to budget the money, ilang percent yung ganito, so something like that. So, kaya kung meron ka naisip na original idea, concept, you just go for it. You just do it. That's novelty. That's your original. Alam mo ano yung advantage niyan? That will differentiate you from your competitors. Ayan yung sinasabi na, ano kaibahan mo sa iba? And that's your difference. The novelty. Diba? That's original concept na ikaw lang meron yan. Meron dito sa Orani, dito na po yung sa Bataan, merong restaurant, kubling kainan. Diba? That's original concept. Kubling nga talaga siya, pero pinupuntahan siya hanggang ngayon. Buhay siya. Kubling kainan. Diba? Noong una na hindi pa uso yung mga, anong tawag dito, yung balot na inaadobo. So, sa mga, ano yun eat all you can. So, merong novelty. Diba? So, something like that. Ano yung, nung mga una yung mga, ano, yung dito sa Bataan may gusto magpa-coach, ay magpa-advertise sa akin, magpa-vlog. Magpapadala ka ng may birthday, papadala mo ng ano, ng cake, so pwede mo silang utusan, may ribbon, kung anong color, like that, flowers. So, novelty, di ba? Customize kung anong gusto mo, pangalan, design, so something like that. So, that's differentiate you from your competitors, okay? So, dahil meron kang, yun yung, ang tawag din natin dyan, competitive advantage, okay? Competitive advantage, so that makes your business stable. Mas tumataas yung stability ng negosyo mo. Kasi may original concept ka. Kahit merong lumabas na mga kalaban, ibabalik sa'yo kasi original ka. Ikaw lang may ganyan. Ikaw lang may sinigang na may suka. Hindi, joke lang po. So, at meron ka ring unique market. Diba? Isn't that amazing na meron kang unique market? Parang ako, meron ako unique market. Ito yung mga mostly OFW na hindi alam ko ano yung ipaprioritize. Diba? Or mga business owner naman na they want to do something different or expand or something like that. Meron kang unique market. So ako, unique market ko, hindi yung mga business owner actually, yung mga private individual, ordinary individual, OFW, na meron lang mga small questions sa buhay. Okay? So, that's differentiate you and your business. Novelty. Okay? And the last, okay? Last, this is strategy, pagsamahin na natin, and projection. Ikaw as business owner, kailangan may sarili ka, kahit nagkakagulo ng buong paligid, meron ako sariling strategy, meron ako sariling projection. Kaya may mga business na lumaban pa rin eh. Ngayon may problema tayo, may lumaban pa rin na negosyo kasi may strategy, may projection siya. Pag meron ka kasing sariling strategy, yung focus mo hindi nawawala at meron kang sariling projection kasi alam mo saan ka papunta eh. Marami kasi mga business owner, walang projection, hindi alam mo saan papunta yung business. Pag tinanong mo, in 3 years from now, saan pupunta yung negosyo mo, wala silang projection. Magkano magiging sales mo next year? Wala. So you need to do that. Dapat meron kang sariling strategy. Sikretong elemento yan ng negosyo. Sarili mong strategy, sarili mong projection. That's your own. Because that's your business eh. Sarili mong negosyo yan. Kung ano yung gusto mo, nararamdaman mo, i-implement mo, you just do it. Okay? At pag meron kang sariling focus, sariling strategy and projection, magiging recession and crisis-proof ang iyong negosyo. Okay? Kaya kung mabuwasan mo yung market mo, may problema man, existing pa rin business mo kasi may sarili akong strategy and that's flexible. So parang ngayon sabi ko nga, ngayon nga parang mas naging busy pa ako kasi ang dami kong nagawa eh. So, naggawa ko ng sarili kong strategy, sarili kong projection.
Okay? So, bagamat meron tayong new project ng May after ng lockdown, so pupunta tayo sa iba't ibang bagay ng Pilipinas, meron tayong tinanggap na new project, but it's okay. I'm excited. Pero sa sarili kong business, yung online business ko, so meron ako sariling projection. Okay? Create your own projection and your own strategy. Alright? So, sa lahat ng mga may negosyo, so dapat meron kang relationship, novelty, sariling strategy, and projections in your business. Okay? So, Doc, hindi ko lang paano I can help you. I can be your coach or consultant. Message ka lang sa akin. Okay? And again, sa lahat ng gusto pang humabol sa ating How to Rockstar Your Life and bumili ng ating e-courses, message ka lang sa akin. Okay? Alright, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago, tumulad natin buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!